Good morning mga moms. Hello. So today, punta kami ng Cagayan de Oro because we have to hindi naman pala kami. At least sarili lahat kami. Pero ako kasi pupunta ng CDO dahil bibili ako ng school supplies. Then kailangan ko ipa-check ulit yung ngipin ko kasi nga may nag-crack sa loob. And I think sila Brenda may kukunin yata silang kukunin na mga t-shirt mula sa TaylorMade. And baka dadaan na rin ako kay Sisi Maymay dahil sa mga solar lights na. I was thinking to get some solar lights na pwede ko maibenta. Sa ating store. That's all for now. Magkape muna tayo mga moms. Nagluluto na rin ako ng almusal kasi para sa ating biyahe hindi naman kami magutom agad. Yan. Nandito na sila. Sa Lourdes. Birhen sa Lourdes, sa Miraculous Church. Mali Lourdes din siya. Siya nagbigyan guys, siya naglagay ng mga bulak. Hala! Siya naglalagay ng mga bulak-bulak, mga plastic ng mga bulak-bulak. O hindi. Bordado. Para mga hinaguan stop, mga bayot, mga plastic. Hala! Siya naglilinis niyan. Abangan nyo guys, maglalagay ako ng donation dito para sa mga bulaklak at Donation box? Tapos? Naglagay si donation box dito bro. Bariya lang para masag maulan. kaso lang kasi kung ako na O mga bata na, mga bariya. baka na bawal lang. Saan ang bawal? Si Ansi ang pinaka-religious. Bawal na kita bilang dito ko ang mga bata. Kukuha dani, mga bata. Magkape muna tayo. Dito tayo sa tabing ilog. O, diba? For change. Para maiba naman yung ating Diba? Sarap-sarap dito magkakape kayo na. Mga ganitong morning, napakasarap. Thank you Lord for another day. Init. Kuha ka ng butong sing. Oo, natatop. Mamulayan lang, busdo ka nga po. Ikaw no, ikaw matangkad. Hindi yun lang mga ano boys. Abot. Pwede na ba yan? Butong naman yan. Lahin na dito isa. Masarap kasi yung fresh water nito. Grabe. Kapapak nga yan. Ako itak. Yan, kalimutan ko may niluluto nga pala ako. So, balik muna ako. Andito na sila Mari. Si Brenda na nag-ibig ng water. Yan ang aking niluluto. Buti hindi na sunog. Nai-beer sa kumahan, ilalong sa lababo. Sarap. Lababo. Si Ansi. May beer? Ano doon?
Hi! O, diba? Natapos na yung ating niluto, na longganisa. So, diba? Ang ganda ng view. Kain ka, nandito ka sa ng ilog. For a change. Ayaw pa din na kumain eh. Ako sabi ko, gusto ko kumain bago umalis. Kasi nga, ang daming gagawin na errands ngayon sa syudad. So, mahirap magutom. Lalo na kung mainit ang panahon. Diba? Kain tayo mga moms. Walang kamatis eh. Sarap. Masarap sana ito lalo kung may kamatis. Kumakain pa rin ako ng rice pero yun nga lang hindi na gaya ng dati. Papa. Sarap ng ganyan experience, no? Kaya pag nagpunta kayo dito sa Hinaguan Farm, make sure na natatry nyo yung mga ganitong experience mo, di ba? Actually, gising na si Dave, yung pamangkin ni Brenda. Nagpapakuha na si Brenda ng buko. Kaya lang, syempre, kagigising pa lang, nag-stretching pa. Sarap. Ang dami nagsasabi sa akin na nagsasuggest na bumili na rin daw ako rito ng lupa, dito na lang ako magstay for good. Na ba't hindi ko na lang daw bilhin yung bahay ni Mia, at least meron ako sarili ko, ganyan. Well, dito kasi pag nandito ako sa farm, yes, may mga libreng food, libre yung tirahan mo, libre yung bills mo, may libre kang wifi, so everything is libre, most of the time is libre. So magiging kaibahan kasi nun, tulad ngayon, mas mabilis yung access kapag may lakad kami, kapag may mga video vlogs kami. Kaya kapag magkakasama kami, alam mo yun, nakukuha mo agad, nakaka-capture agad lahat yung mga ganap. Ayun nga. Sabi nga ng iba, lahat naman kayo dyan, lahat naman kayo dyan, palamunin lang, and all. Yung iba pa sinasabi na, lahat naman kayo dyan, puro libre lang, ganyan. Hindi naman full. Well, technically, halos lahat talaga is libre naman na talaga. Bigay talaga ni Brenda. Pero, yun nga, I'll make sure na minsan, lalo na kapag malaki yung racket, malaki yung kita, bibigay ako para sa hinaguan. Pwede ko ma-share. Ganun. Hindi man kalakihan, pero meron. Pero pagdating sa sa mga damit ko sa labahin, ako yun talaga yan. Bihira ko yun ipalabas sa iba, bihira ko ipagalaw sa kanila. Unless, meron akong lakad, tapos ang dami-dami na niya. Or, pagod na ako, gusto ko na siya makitang malabhan agad. Yan, pinapalabahan ko yan. Pero nga't maaari ako. At ako yung bumibili ng sabon, ng conditioner ko, fabric conditioner. Ganun. Kasi, syempre damit ko yun, ako gumagamit mo. Kasama na yan. Pag yung mga costume namin.
Ako talaga yan. Kung titignan, tsaka papanoorin ninyo. Napakasimple na naman talaga ng buhay sa probinsya. Noon, sabi ko, masarap ang buhay sa syudad. Pag malapit ka sa mall, pag malapit ka sa city, sa kung saan maraming tao. Hindi pala. As we grow older, wow! Basta hanapin mo na yung tahimik na lugar. Simple. Ganito. Sarap. Sulit. Ay, anak, dali na. Kanina pa nagre-request si tito mo eh. Sabi niya, tulog ka pa eh. Ginigising kita eh. Ayan yung ginagalaw niya kanina oh. Hindi abot. Chad. 1, 2. Bongga. Ayaw kasi tagain na lang. Para ka tuloy nalunod. Kasi titignan mo yung babagsakan mo ba? Baka malaglag kasi lahat. Hindi kaya. Na. Ayun. Brian! Malutong na? Ay, tanda na. Carry pa? Maasim na ata yan eh. Hindi. Pwede pa? Dapat wag sila parang